Tulak. Pwede yan, tulak. Hello guys, good morning. Ang kagandahan lang talaga na nagbabike yung pababa. O, di ba? Gusto ko pababa lang. Nandito tayo sa likod ng Sandigan. Papunta tayo ng San Mateo, Timberland. Maliliit pala naman to. Ay, bakit tanda na? Medyo maliliit. Ha, habol. Lapit na. Nakahingal talaga. Hahabol ka sa maliliit. Ah. Ah. Grabe. Lapit na. Yan lang ng bundok oh. Lapit na kami. Ah. Yan. Ah. Parang gusto ko na laging pababa lang ang pagbike. Ito na naman, paakyat. Ito yung ayaw ko. Yung paakyat ang paakyat. Dapat puro pababa lang. Ah. Good morning, good morning. Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan. Grabe pumadyak ko. Nasa unahan ko. Ah. Malapit na. Ah. Ayan, malapit na tayo. Ito yung entrance ng Timberland. Yan, akit tayo doon. Taas. Diba? Sana maging ganun ko sila kalalakas, oh. Ang lalakas nila niyan. Samantalang ako, nasa baba pa lang. May magta-tricycle ako. Ayan, oh. Katin natin yan. Yung kapangitan talaga. Akit na naman. Akit na naman. Diba? Bulak si kuya, oh. Kailangan natin. Oh, grabe ka lalakas. Tinatayuan lang. Diba? Sana makakyat ako. Diba? Ah. Ay. Malayo-layo pa ito. Malayo-layo pa. Abutan ko rin mga kasama. Ang pangalaman ko. Posisyon pataas. Siyempre may hina na sa likod. Katyan. Tulak! Pwede yan, tulak! O, diba? Parang posisyon pataas. Ate, patabi! Ay, salamat sa kakyat. Hey. Dalawang siko na lang. Patag na. Isang siko na lang. Lapit na. Isang liko na lang. Timberland na. Okay. Isang liko na lang. Go, go, go. Last. Timberland na. Rakyat din. Ikot, balik tayo una. Baba na tayo, baba. Baba. Sarap mo pag ganyan, oh.
Dapat pa ganyan lang. Dapat pa ganyan lang, puro pababa para hindi ako mahirapan kaya kayo ko taba. Para medyo maganda-ganda. Ay, and now it's self-time. Kaya tayo, uwi. Uwi. Ay, salamat. Tapos na naman ang araw ng linggo. Thank you, Lord. Ah! Uwi tayo.